Hello mga kamaharlikans, nagbabalik po ako at ako'y gising na gising pa. Kumusta kayo? Ngayon ay uh, wala mo nang aktingan ngayon. Talagang uh, uh, totoong boses na ng boljakan. Alright, so bago tayo magsimula, gusto ko munang batiin, may nag-birthday po, si Nika Jane Abril. Binabati siya ng kanyang nanay na si Ma'am Teresita A. Abril. Happy, happy birthday, Nika Jane. At syempre, binabati ko ang kaibigan ng aking kaklase na si Legel Sanchez, si Jed Anwar, nasa Middle East po sila. At si, G Braga ng Abu Dhabi, binabati ko rin. Si Rods Obtain Win, nagpapabati sa Manalo Family. All right. So, gising na gising ng ating mga kababayan at hindi lang yan. Basahin natin dahil nung nag-off ako kanina, meron po tayong winner, two winners. Ang sorry na ipadala na natin yung isa. Yung isa, hindi pa nag-send na kanyang information. Si Almarie Rebooster, ang, uh, ano, ang ano po niya, ang kanyang uh, anak ay may cerebral palsy. So, si Almarie, Re Almarie Rebooster, napadala na natin yan. At saka si Rosemay, eto si Rosemay Vera Tige. Vera Tige, 62, 62 years old yung nanay niya, diabetic, pambili daw po ng insulin. Alright, yun ang mga winners. At sa lahat ng nagbigay ng super chats kanina, maraming salamat. So tuloy-tuloy na po tayo kay Carla Estrada. Dahil special request ninyo, ay uh, kailangan nating himayin ng konti ang kanyang Instagram dahil pinanood ko po yung interview niya doon sa mga jokla na ewan ko saan yun, may nagsend lang sa akin. Uh, kaya nabigyan natin ng title ang ating show ngayon na ipakukulong po niya yung mga vloggers or bashers o kung sino yung nga uh, nasa tingin niya na ya, pwede niyang ipakulong dahil nga binabash daw sila or, you know, yung binaboljak natin. So, gawin natin, basahin natin yung kanyang Instagram post. Alright? So, basahin ko po yung kanyang Instagram post para maisa-isa natin. Para maisa-isa ko ang pambobol. Ops, stop stop yung camera ko malaglag. Alright. Unang-una po, uh, <clears throat> paulit-ulit kong sinasabi na yung mga artista, ay talagang ayaw po nilang naboboljak sila. Ayaw nila naririnig yung boses ninyo. Actually, ang uh, isa dun sa mga sinabi ni uh, ni Carla Estrada, sa hindi nakakaalam, si Carla Estrada po ay dating sexy star yata, gold star. At uh, nanay ni Daniel Padilla, na sabi nga niya, 28 years ago, siya walang naging trabaho at nagutom din. Kaya may pinanggagalingan yung tao. Pero tignan natin, suriin natin kung saan nga ba siya talaga nanggagaling. Dahil nanawagan po ito, may pinost siya sa kanyang Instagram account, uh, reposting ito. But you know what mga palangga, the moment na pinost mo ang isang bagay, ibig sabihin inaayunan mo. Ang sabi po nila, uh, this is like eight, yesterday yata sa Pilipinas, Join us again for the second wave of our RBM party tonight, May 15, 2020 from 7pm to 12 midnight. A new list of accounts will be posted. I-doon sa nag-post na ito at nasa account ni, ni Carla Estrada, ilalagay po nila, ibabandera nila yung mga vlogs or kayo na ayaw nila, na gusto nilang i-report. You know? Kita ninyo kung gaano ka walang hiya ang mga hina na to. Tapos sasabihin nila, bigyan daw sila ng respeto. Sasabihin ni Carla Estrada yung kanya daw anak na si Daniel humingi lang ng respeto. Pero yung yung uh, batas hindi nila respeto na na-expired na ang prangkisa ng ABS-CBN. Gas, paulit-ulit na po yan, pero kailangan natin ulitin. Na sinasabi ni Carla Estrada na ang ganda daw ng sinabi ni Kat, Kat ni Kat Bernardo, Catherine Bernardo at Daniel Padilla na humingi lang daw ng respeto. Kaya ibabalik ko sa inyo. Ikaw, Carla, sabi nga nang nag-comment, dati ka daw, Boldstar, akala mo kung sino ka magsalita. Wala naman akong issue kung Boldstar ka eh. Wala akong issue doon. Pero sana... ah, uh, isipin ninyo na sinasabi ninyong humihingi kayo ng respeto. Respeto, unang-una, dapat binibigay nyo yan sa ating batas, sa ating konstitusyon na binali ng ABS-CBN. Ngayon, paawa effect kayo, respeto. Tapos kami ngayon na bumuboljak sa inyo at sa karamihan ng mga Pilipino, gusto nyong isara ang mga bibig Gusto nyong i-report kami, kami. Okay lang yung i-block ninyo hindi mo na ako pumupunta sa account sa account mo para mag-comment. Dito lumusog ka. So anyway, ipapablock ninyo. So kinikitil kayo yung komikitil ng malayang pamamahayag. Yan ang malinaw na akala ninyo pag-aari nyo ang uh, pag-spread -pag o pag-disseminate ng impormasyon. Tuloy natin mga palanda. Sabi dito, thank you to everyone who helped us helping us and help us. Paulit-ulit yun na, helping us and help us. We can do this together. We black as one and starve the trolls. Kasi mga palangga, sinasabi nila trolls daw tayo. Hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng trolls. Bayad daw tayo ni Don, ni Pangulong ng, ng administrasyon. ba? Diba? Mag, mag, gumawa kayo, naghanap kayo ng ebidensya, kung bayad yung mga taong Pilipino na nagahayag ng kanilang saloobin, ng mga dilawan, napatunayan na yan na even si Chris Aquino nagbigay kay Jober Laurio ng 25,000 per month. At yun ba, yung si Madam Claudia, nagsalita na yan na ang dilawan ang nagbabayad sa mga trolls at gumagawa ng fake account. Pero natakal na natin yan. Go tayo sa kanyang Instagram post. Sabi po niya, tuloy-tuloy ah, tayo mga mamshi. Hindi lang ito para sa akin at sa iyo. Ito ay para sa lahat. Artista ka man o hindi. Ang minimin po niya, yung tuloy-tuloy, yung pagbablock sa inyo, sa atin, o sa iba pang mga vloggers na tumutulig na sa kanya. Nakita ninyo, nasaan ang freedom of speech, freedom of expression ng Pilipino na gusto niyong i-block, na gusto niyong i-report. Kaalyado niyo na nga yung mga fact checkers dyan, mga fucking checkers sa Pilipinas. Tapos gusto niyo pang manawagan sa mga million-million yung followers na trolls, okay, na i-block kami. Tignan natin kung hanggang saan kayo tatagal para patahimikin kami. Ito po ba sinabi niya? Balang araw, wala nang mga negatibong tao na maghahari sa social media. Balang araw, wala nang maging negatibong tao na maghahari sa social media. Hoy Carla, hanggang sa kamatayan mo at sa kamatayan ko, hindi mo matatanggal ang negatibo sa social media. Alam mo kung bakit? Panahon pa bago pa before Christ o after death may negatibo ng tao. Laging may bida, laging may kontrabida. Kaya in your dreams na sinasabi mo, kabubuhan yan eh. Hindi ka nag-iisip na darating ang panahon na wala ng negatibo sa social media. Sabi ko nga po, ako tinatawag akong aswang, pangit, mangkukulam. Lahat na ng pangit na salita. Pangit. Basta talagang, talagang minumura ako. Minumura ako ng lahat ng masasakit na mura. Pero hindi ko iniinda yon. Kasi ekspresyon nyo yun. At saka alam ko sa sarili ko na hindi ako nang agrab. Ang importante na alam ko na hindi ako nang drobo ng tao at nang agrabyado. Kaya murahin niyo kahit isang milyong mura, isang bilyong mura. Do, do it. You know? Ito, tuloy sabi niya pa. Sabi niya pa lang ga. Wala nang mambubuli. Okay? Yung, yung sa bully na yon Ah, uh, yung nabubuli ka talaga na below the belt, uh, dapat hindi rin ginagawa 'yon. Pero yung jack natin, dahil natin sila sa katotohanan kung ano yung mga mali ng nito mga artista na puro na lang paawa sa Pilipino, idinadamay sa Pilipino na sinasabi kanina, kanina sa vlog ko, na sinasabi ni Angelica Panganiban na uh, wala na raw kasi gandohan ang bawat ang ang Pilipino. Sabi nga ninyo sa mga comment nyo, eh bakit nakinabag bakal kami sa ABS-CBN? At anong kasiguraduhan? Ano sinasabi nyo walang kasiguraduhan ang mga Pilipino? Eh 4,000 nga lang ang inyong mga ang trabahador. Eh 100 million ng Pilipino. Ibig nyo sabihin, ang mga Pilipino umaasa sa ABS-CBN para magkaroon ng magandang kinabukasan. So, watch, mag-aral kayo. Pag-aralan nyo ang script nyo, nagbabasa na nga lang kayo ng script, hindi nyo pa ma-edit. Yun ang problema sa inyo mga artista. Puro kayo bikaka eh. Puro lang ang laman nyo. Arte, bikaka, tuwad, ganun. Oh my gulay. Eto, sabi niya. Higit sa lahat, wala, sabi niya, ito sabi niya. Wala nang maninira ng puri sa kapwa. Ano ba ang paninira ng puri sa inyo? Sinira ba ang puri mo? Hindi naman sinisira ang puri mo. Di ba? Nag-counter lang namin yung mga kasinungalingan ninyo na sabi nga, dinadamay ninyo ang Pilipino sa problema ninyo na kayo ay mawawala ng trabaho, mawawalan kayo ng milyon-milyon, tapos diadamay ninyo ang Pilipino para kuha kayo ng emotion ng ano ng uh, simpatya na siguro kung wala pong ano, walang uh, tawag diyan, uh, virus ngayon, walang lockdown, nasakali na 'yung mga 'yan, magdadrama na naman mga NPA, mga rebelde kasama nila sa pag-aalsa. Ano sabi niya? At sige sa lahat wala nang masasaktan. Ito 'yung noon uh, Uh, wala daw masasaktan pag tuloy-tuloy yung pagre-report nila, pag pa-block nila sa atin. Oh my gulay itong mga artista ito, bobo talaga. Sabi niya, Ma wala nang masasaktan, mamamaliit at mamumura mula sa taong hindi mo man lang kaano-ano. Sabi niya. Eh ayusin niyo yung mga bunganga ninyo para hindi kayo mamura. Ayusin niyo yung mga utak ninyo dahil kung hindi kayo murahin, hindi niyo maintindihan yung mga pinapakalat ng chismis. Actually, mas deadly ang ginagawa ninyo mas nakamamatay sa kinabukasan ng kabataan yung pagpapakalat ninyong kasinungalingan na dinadami niyo yung Pilipino, yung mura pag nadinig mo, tapos wala na yun eh. Pero yung iiwanan ninyong kasinungalingan sa mga kabataan na alam ko naman na hindi naman pakikinggan ng mga kabataan yun, yun ang papatay sa kinabukasan nila. Sabi niya, darating ang araw na bubuksan mo ang social media mo nang wala ng pangamba at bak baka masira ang araw mo dahil may mambabastos na komento o tungkol sa pagkatao o opinion mo. Kung ayaw ninyo na mabuljak kayo sa social media, edi wag kayo mag-live, ay huwag kayo mag-video, huwag kayo mag-social media, huwag kayo mag sa, na, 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 ang gobyerno ay pinasara ang ABS-CBN, kayo ay kinitili ng, ng malayang pamamahayag. Kung ayaw ninyo, kung ayaw nyo masira, di, isarad mo yung social media nyo at magbast, you know, ano anong gawin mo, huwag mong sasabihin na darating ang araw na wala nang, wala nang mambabastos, wala nang pangamba, wala nang masisira ang araw sa social media. Lumayo ka dahil hindi darating ang araw na yan. Sabi ko nga hanggang sa kamatayan mo at kamatayan ko, wala na tayo sa mundong ito, iikot ang mundo ng mga maiiwan na may negative and positive. Kung di ka nabansyo nga, kahit sa isa loob ng bahay natin, may nag-aaway, magkapatid, mag-asawa kasi minsan nag nagbagkakaiba ng opinion. So itong sinasabi mo na kapag binlock ninyo ang mga Facebook pages at ang mga account na mga, mga nagtutulig sa inyo o nagkikirtisay sa inyo ay darating ang araw ay wala nang mag, mag, inyo. Hindi ka usapin niyo yung mga owner ng ano ng uh, social media, YouTube, YouTube, Facebook, Instagram. Ipa-shutdown niyo sa kanila para wala na kayong mabasa. Hindi ka naman naman siyo nga, mamshi. Siya ba nagpauso ng mga mamshi yung kabaduyan na yan? Sa totoo, ayoko nang tinatawag ako ng mamshi, ha? Ang baduy, eh. Kabaduyan, mga pinapauso, mamshi. Hello? Okay. Darating ang araw. Okay, tuloy natin, mga balanga. Aha, dahil may mamas ko na, lalalala. Sabi niya, darating ang araw na manaig, mananaig ang respeto sa pananaw ng bawat isa respeto sa pananaw ng bawat isa. Kung magkaibigan tayo, okay, nasa loob tayo ng bahay, nasa likod tayo ng opisina, well, sa opisina, minsan may nagsusuntukan, may nagbububugan. Yung pananaw mo, like ako po, yung mga kamag-anak ko, <laughs> yung iba ko mga kamag-anak, binubodjak si Pangulong Duterte. Oh, pero pag nanghingi sa akin, binibigyan ko pa rin. Totoo yan. Pag nanghingi sa akin ng ayuda, binibigyan ko pa rin. Galit na galit kay Pangulong Duterte o nagpo kay, kay Robredo o ganun. Kasi kamag-anak ko yun eh or kaibigan ko. Magkaiba man kami ng opinion, ayokong malamatan yung aming relationship as magkaibigan o mas magping, mag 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 magkamag-anak, di ba? Kasi opinion niya yon kung tayo ay magkakamag-anak. Magka, I don't care. Sabi ko nga, sige, muray mo nang muray si Pangulong Duterte. Opinion mo yan. Hindi kita awayin kasi kaibigan kita, kaibigan kita kadugo. Hindi po ako nangaaway sa totoo. wag lang yung sobra-sobra. Kasi ano magagawa ko? Opinion mo yan eh. 'Di diba? kung ibang tao ka at lalo na politiko ka at artista ka na mas mas maraming na, marami kang naaabot ng kasinungalingan mo, that's my job na boljakin ka. All right, sabi niya. Ayan, darating ang araw na manay respeto na pananaw ng isa ng isa't isa. Maraming maraming sa lahat ng mga fandoms ng Katniel. Maraming salamat sa Katniel supporters. We are more than proud sa inyong sinimulan. Mabuhay kayong lahat. Kayo mga Katniel, Katniel, eh, mga kabataan. Uh, ang tanong ko lang sa inyo, mga bata, kung may nanood kayo, ano ba ang naidulot na kaalaman ng Katniel sa inyo? Hindi po ako nanonood. Hindi ako nanood sa mga ito. Na, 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 alam ko lang to nung ginampanya nila si Lenny Robredo. Pero yung bunga nga lang ni Catherine Bernardo na halos lunokin ng plema sa kaartihan, hindi mo ako mapapanood ng mga ganyan drama. At even yung, kat, yung sabi ko nga, sukang-suka ako dun sa mga pinagta-transcribe ko eh, yung pati yung Daniel Padilla. Kaya lang wala akong choice kundi transcribe i-transcribe ko para mas ma-explain ko sa inyo. Ngayon, ito ang sasabihin ko sa iyo, Carla. Uh, doon sa mga ano, doon pala sa mga kabataan, kayo mga kabataan, ano ba ang naisalaksak sa utak ninyo mga bata, mga palangga na mga artistang ito? Natuto ba kayo nag-improve ba ang skula, ang record ninyo sa eskwelahan? May natuto ba kayo sa buhay? Natutunan ba kayo academically? 'Di ba? O puro arti lang? puro pa cute yan. Alam ko yung mga bata na yan eh, sa Pilipinas, nag nag admire sila sa artista na maglandi-landi. Tapos magpo-post sila sa social media yung mga artista. Sasabihin ng isang bata, sana gusto ko maging Catherine Bernardo din ako. Mga palangga, mga kabataan, ang isang arti hindi hindi porket artista ay sumikat, at mga ngarap kayo 100 uh, sabi mo 50 50,000 ang mga ngarap isa lang sa inyo ang pwedeng marating yan o dalawa, o tatlo, apat, lima, sampu. Mas pagtuunan ninyo, mga kabataan, ha? ang inyong pag-aaral. Pagtuunan ninyo na marami kayong matututunan, mailagay doon sa utak ninyo, hindi yung kalandian ng katniel, na nakita ko, Diyos ko po, kabadoy-badoy. ba diba? nakita ko yung mga, mga dinadagdag, kabadoy-badoy, mga kapukpukan. Yan ba ang gusto ninyo, paglaki ninyo? Paganahin nyo yung mga utak ninyo. Kaya sabi ko, pumunta kayo dun sa ano, sa K N Academy, N Academy, Khan Academy at doon sa Coursera para ko nag-aral sa Yale University, Coursera.org. Paulit-ulit ko sinabi kasi I love that website po. 'Yon. Stanford, um ano tawag diyan? Um Harvard. Diyan sa, sa Pilipinas, marami din mga website dyan sa government. Yun ang pagtuunan ninyo. Hindi yung pag-arte-arte pag ng mga artistang ito. Ay, nako mga palangga, mga bata, kawawa kayo. Believe me, marakinig kayo sa lola ninyo. Kawawa kayo pag tanda ninyo uh, pag uh, pumunta pag na kayo sa real world pag nagtrabaho na kayo na ang alam nyo lang artista. Dapat marami kayong alam. Thank you po doon sa nag super chat. Hindi ko masyadong nakita yung pangalan. But again, uh, mamaya, check ko na lang po. Ma, ma, hindi, hindi nyo magagamit yung mga patuitams -tweetams na mga artista pag sumabak na kayo sa real world, sa totoong buhay. Yung mga arti-arti nila, hindi yan nakakatulong ng pag-hone, pag, pag, ng pagkatao ninyo. Okay lang sana kung yung artista na yan magandang ehemplo. hindi nagpapakalat ng kasinungalingan. E eh kaso nga, mga kabataan, ang kinakausap ko na ngayon, mga palangga, ang mga artista na, ina, ina, na pinagtatanggol ninyo ay pinagtatanggol ang mali. Mahirap ba mga kabataan na na uh, intindihin ang salitang expired? Mahirap bang intindihin 'yon at idamay kayo ni Angelica Panginiban na wala na raw kasiguraduhan ang inyong kinabukasan? Sige nga, nasabihin ni Judy Ann Santos na ang kay, mapuputol na ang pag, pagtutulong niya sa bawat Pilipino dahil na, na, na shutdown ng EBS-CBN. Meaning, ang sweldo niya, tinutulong niya sa bawat Pilipino na hindi po totoo. At sinasabi ni Regine Velasquez, okay, na uh, hindi daw tayong mabuting tao na nagbabash o nag, nagkikriticize sa kanila. Ano ba yan? ba diba? Mga mga kabataan ang gusto kong kausapin. Yan, o, magmura man kayo sa akin, it's okay. But hindi ako titigil hanggat hindi ko napupukaw ang inyong mga damdamin. Kasi wala akong, wala akong pakialam sa mga artistang ito. Kahit tumuwad sila dyan. Ang pinakikialaman ko sa kanila, kahit tumuwad, tumambling sila, magload sila sa penthouse. ba? Diba? Tumambling, mag x x sila doon. Ay, wala akong pakialam. Personal nilang buhay yun. Ang pinakikialaman ko, yung mga kasinungalingan ninyo na mga artista. I think ito din yung sa ano niya. Okay, pakinig ko sa inyo yung video po uh na sinabi niya na ipakukulong niya ang uh, mga bashers or vlogger. Ano lang po ha at uh, commentan kayo diyan na doon sa mga ayuda. Mamaya si check po natin kasi may nagbibigay sa atin So, mas marami tayong uh, nabibigyan. So actually yung dalawa kanina habang nag-review-review -review ako, ayan nagpinadala ko na nga. So ayan, pakinggan niyo po. Okay, in 1 2 3. Action.

to mm. secure medicine pagdating ng araw na ganyan. Uh -oh. Kung nakakitaan mong manira. Oo. Pero Carla, kasi itong issue nilang dalawa ngayon na nagsalita sila, uh, of course pertaining dito sa issue ng ABS-CBN, parang naging politika na eh. Paging political na na ang nangyayari, itong mga maka-DDS, maka-Duterte, ay iba ang interpretation sa kanila. At okay. parang... Uh, Alright. Naranig niyo ba yun? Sinabi niya na ness but just to be factual palangga, sinabi niya na ayaw na nang umabot na ipakukulong niya but ang exact na sinaglitan niya po niya ay uh, malay mo pag hindi sila tumigil, miguel ipakukulong niya di ba daming pera di diba? ipakukulong tayong lahat ngayon tapos sabi niya let's give let's give uh, them a a taste or a dose of their own medicine ano ba ang ano ba ang ibig niyong sabihin na, na, na pag hindi kami tumigil ipakukulong niyo ang tao na nagkutulig sa sa inyo. Eh di ba? We're just giving a taste of your own medicine, Carla Estrada. Dahil sa kasinungalingan ninyo at sampu na mga artistang Komoda, bakit kami ngayon na mga vloggers o yung mga mga nag-commenters, viewers na gusto niyong kitilin yung aming yung aming karapatan na magsalita sa inyo. 'di ba? Kung ayaw niyo magmarinig ang mga salita namin, sabi ko nga i down niyo ang lahat ng Facebook uh, page, uh, lahat ng mga social media account niyo. Ang sabi po niya dito ha, medyo na take note ko lang to. Sabi niya sana haplusin ng Panginoon ang mga nagbubunyi. Please, ginamit na naman nila ang Panginoon. Haplusin ng Panginoon ang mga nagbubunyi na natuwa daw sa pagkasara ng ABS-CBN. Sana kayo yung haplusin ng Panginoon na mabuksan ang isipan ninyo na ang amo ninyo ay nagkamali. Hindi sila pinasara ng basta-basta lang. Kaya sila pinasara pa ulit-ulit na lang para tayong mga sarang plaka ay expired ang inyong prangkisa. Tapos sabi pa niya, magdasal na, magdasal na lang po tayo, nagbabait-baitan pa. Magdasal na lang po tayo, na ibalik ang ABS-CBN. Sabi niya, naputulan ang Pilipino. Naputulan ang Pilipino na matutulungan. Ito na naman. 'Di ba dito ako nabubwisit? Naputulan ang Pilipino na matulungan. Ang ibig po niyang sabihin, dahil na shutdown ng ABS-CBN, naputol ang tulong ng ABS-CBN. Na tulimay hmm. ko ito para sa inyo. Naputulan ang Pilipino na matulungan. Okay? Sabi niya. Tapos sabi pa daw po ng Pilipino, ito pa maloloka ka. Sabi ng mga nag, ng Pilipino sa kanila, sa kanya, ito yung sa video niya, kinawa ko. Sabi niya, sabi daw ng Pilipino, oh, kailan, kailan, kailan kayo babalik? Hindi niyo ba kami ipaglalaban? Nagsabi ba kayo, mga palangga? <laughs> nag-message ba kayo sa kanya, ng mga Pilipino? Nag-message kayo kay Carla? Na sinabi niya na ang mga Pilipino daw ay nag-message sa kanya na kailan ba kayo babalik? at ipag bakit hindi nyo kami pinaglalaban? Hello, mga artista, Carla Estrada. Ang pinaglalaban nyo, mga sarili nyo lang. Ayoko na sumigaw kasi mag, ah, madaling, ah, umaga na. Okay, masigising mas yung apo ko, nakakaloka. Carla Estrada, kayo, gumising kayo. Gumising ka sa kayo sa katotohanan na kaming mga nagbuboljak sa inyo, pinapa gusto lang namin ipaintindi sa inyo which is hindi nyo talaga kami maintindihan dahil sarado ang mga kukote ninyo at feeling ninyo kayo lang ang may control sa informasyon kasi nga iniisip ninyo sinasabi niya pa pala mga palangga na yung mga kinakausap lang daw nila yung 12 million followers ni Katrina ni Kat Katrin o ni Katniel yun lang daw kinausap niya. Ang sabi pa nga, actually pa nga palang ga, nag-contradict yung kanyang statement. Sabi niya doon sa interview niya, kanina, di ba, kung narinig niyo, parang wala naman kaming pakialam doon sa, ito sabi niya, sabi niya, hindi ito exact word niya, hindi nagmamatter ang boses ng bashers. Hindi nagmamatter. Kung baga, walang weight, walang dating sa kanila. So kung hindi pala nagmamatter ang boses namin, kasi tawag niyo sa amin, bashers eh, we're just criticizing you. 'di ba? Kung hindi nagma-matter, eh anong kinukuha mo? Eh ba't ka pa nananawagan? Bakit ka pa kayo nananawagan na i-block kami, i-report kami, 'di ba? Para matanggal ang mga page namin, nagpa-party-party pa kayo. 'Di ba? Anong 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 ka anong ka ano 'yan? ah yang yang ikaw, tumigil ka na kasi sa kakain ng matataba para yung utak mo hindi na lalamon ng kolesterol. 'di ba? Kumain ka ng masustansyang bulay para yung utak mo na ano, nalalam na ng lahat ng nutrients na kukuha mo. Hindi yung puro ano lang, puro lechon. 'Di ba? Ang sa akin na mga palangga. Ano ba <laughs> sa totoo lang, kailangan kasi natin sa kanya mga artista. Alam mo sa totoo lang, minsan kasi kaya wag na lang pansinin 'yan, ganun-ganun. Pero pag tinignan mo po, ang mga bata, especially ang target nila, eh, mga millennials, mga millennials. Bisaya na si Inday, oy. Mga millennials ba? So, yun yung target nila na dinadami nila lagi Pilipino, Pilipino. Eh, problema nyo to. Hinaako yung boses ko. Problema ito ng kumpanya mo. Problema nila na hindi sila sumunod sa batas. Ni isa sa inyo, wala man nang nag na tungkol nga sa prangkisa ng ABS-CBN. Ang sinasabi lang ninyo na ang mga Pilipino mawawala na ng tulong, na ang Pilipino hindi na mabibigyan ng sweldo ni Judy Ann, na ang Pilipino, anong kaputapotahan yan? Hindi kayo ang nagbibigay ng tulong sa sambayan ng Pilipino at kayo lang ang natulungan ng ABS-CBN na ang kamp kumpanya nito at definitely sabi ko nga ipagtatanggol ninyo ang amo ninyo kasi dahil sa kanila, nagkaroon kayo ng mga mansyon, ng magagandang buhay, ng mga designers, na yun ang pinagmamalaki ninyo, na pinagyayabang ninyong lahat sa social media. At gusto ko pong sabihin sa mga kabataan, makinig kayo sa lola ninyo, mga palangga, ha? Okay, ang ah, mga designers, ang ah, mga material na bagay, thank you kay Ma'am Mary Gonzalez sa Chat. ang ah, mga, kabata mga kabataan, makilala ng mga bata, huwag kayo mag-aspire ng mga mga designers na pinikilito yung mga magulang niyo bili kayo yung Louis Vuitton, bili kayo Gucci, ganyan. Mga bata, mag-aral kayong mabuti. Dahil pag dumating kayo sa tamang edad, at lalo na sa edad ko, ha, marirealize ninyo na yung mga material na bagay yan, hindi yan ang importante. Ang importante, ang laman ng utak ninyo, ang relationship ninyo sa mga magulang ninyo. At kung dumating kayo na sinuwerte talaga kayo, wala namang problema. Bumili kayo ng designers na yan, walang problema yan huwag kayong maingit sa mga artista. Dahil sila, nababayaran sila sa mga acting nila ng milyon-milyon at ginagamit silang tumahol ng ABS-CBN at magpahayag ng kasinungalingan o ng iba pang mga media, whatever, di ba? So kayo mga bata, ang gawin ninyo, mga palangga, dyan mga katniela, hindi ko kayo awayin, magbasa, mag-aral, Sumunod kayo sa inyong mga nanay, magtulungan kayo, magugas kayo ng plato, maglinis kayo ng bahay. Hindi yung mga mata ninyo nakapako dun sa mga artista. Minsan, nabibitawan niyo yung mga baso, nagugas kayo, nasusunog niyo mga niluluto niyo, dahil nakatuto kayo dun sa mga artista. Mga, wala namang alam, wala namang news ko po. Yung mga laman ng utak sa totoo lang. Uh, yung pandemya may naidulot sa ating mga, mga tao. Nakita natin kung ano ang laman ng utak ng mga artista at nakita natin kung paano talaga nila kontrolin ang impormasyon at kontrolin ang utak ng bata ng mga bata. Kasi palangga 'di ba? Sabi ko sa inyo, si Papi Smart, hello, thank you po sa inyong super chat. So sabi ko nga po, kung walang social media, ang ABS-CBN o iba pang mga mga uh, uh, entity ng uh, larangan ng mga broadcaster o you know, mga like ABS-CBN sila po talaga ang magbibigay ng kasinungalingan sa atin. Malangga doon sa hindi na kanon, nabanggit ko na to. Even yung yung sinabi ni Kim Sue sa classroom law, diba, may mga kanta na ngayon, may bumibir para mga opera. Ang gagaling ninyo, grabe, congratulations doon sa mga naglapat na mga musika. Sinasabi ng ABS-CBN na disinformation daw po yun. eh, lahat kayo narinig po ninyo na yung classroom law na katangahan ni Kim Chiu. So, sinabi ng ABS-CBN, ganapin nyo, para malaman nyo na nagsasabi ako ng totoo sa inyo, puntahan nyo sa website nila na sinasabi nila na yung sinabi daw ni Kim Cho na classroom law is disinformation. Meaning, hindi totoo. E eh, ba? Diba? ibig sabihin, sinungaling talaga sila mga palangga. At dahil dyan, babati ako. At uh, thank you so much for... Catherine Ravilios, Ravi thank you so much po. Ayan. Sabi ni Ma'am Lydia, oy, thank you sa advice mo sa mga kabataan. Oh, si Cecil, Cecil, ayan, gising na gising. All right. So, ah uh, ah, pili tayo ng isang winner kasi mayaman na ako ngayon. Ayan. Pili tayo ng isang winner. Pili tayo ng isang winner. Ayan, kanina nabigay na tayong dalawa, Mabigay na naman tayo uli ngayon. Basta comment lang kayo kasi pag nakahiga na ako, pinipili ko yung mga pangalan ninyo, yung mga talagang makakaawang mga kwento. Alam mo naman ako, boljack lang ako pero malambot din ang ano, ang puso ng lola ninyo. Ayan, so tignan natin kung sino ang ating uh, bigyan so, ng tulong at magbatik uh, magbati tayo. Okay, bati tayo. All right, all right, all right. So, message message na mga palangga. Gusto ko magpasalamat sa ating mga supers sa pagbigay ng kanilang super love. We love you, Mama Harlika, sabi ni... Ayan, si Papi Smart. Naku, nag-I love you pala si Palanga. I love you too. Si Ma'am Mary Gonzales. Ay, Palanga, shout out po sa Bay Area. Oh, ma'am, ikaw, pare, ikaw, yung nagbigay kanina, di ba? Kanina. Uh -huh. so, nag-email sa akin. Si Ma'am Yoko, Yokono Bigako from Japan. Thank you, Ma'am. Thank you so much. Si Knight of Hands, nagbigay din pala kanina. Oh. Si Knight of Hands, si Maria, nabanggit ko na yan. So thank you. At dahil dyan, uh, may pipiniin na tayo. Sige, hanap na tayo ng pipiniin. Naku, si Maibu, nagbigay na naman ng super chat. Hanap na tayo ng winner. Kasi ito yung, pin alam ko, ito yung pinaka-favorite ng ating mga palangga. Medyo, ano, historia uh, istorya eh. All right ma'am. Okay. Tan tantan tan tan. Okay, hanap tayo ng e, istorya dito. Oh, you know what? Ah, uh, ha, ito, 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 ito Hanap tayo sa ating viewers. Mukhang lahat mayayaman na. Ah. Oh, may nag-comment. Sabi ni Gerard Santiago, lagi niya inaasar si Melay sa magandang buhay. Mabuti na lang kay ni Melay i-handle ang ugali niya. Oh, talaga. Hindi kasi ako nanonood nun palangga. Aha, uh -huh, hindi ako nanonood sa mga plastika ng mga mamshi-mamshi na yan. Oh, ito na. Ito na. Meron na tayong winner. Madam, si Love, 1078. Madam, sana po mabigyan ako ng ayuda. May cerebral palsy ako. Ulila at walang trabaho. Salamat po. Oh, sorry palangga. Okay. So, may 1,000 ka na palangga. Kanina yung binigyan natin, may cerebral palsy din. I hope po, you feel better. Ngayon sa... I, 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 I hope oh, napasaya ka ta sa isang libong tulong kahit malampang bilhin ng whatever. So maraming maraming salamat sa inyo mga palangga, sa lahat po ng mga tumututok. Ang blog vlog na po ito, comedy na tayo ngayon, gayahin na natin sila. But, you know, at the end of the day, gusto kong gisingin yung mga kabataan natin na huwag basta-basta magpapaniwala sa mga artista. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Actually, birthday ng apo ko. Alas 5 na yata ng madaling araw. Huwag alas 6 na, magpiprepare na rin ako kasi birthday ng apo ko si Travel. So ipe ko na para mamaya kasi darting ng mga kapatid ate ko. So kami-kami lang, less than 10 lang kami. So nasusunod pa rin namin yung uh, social distancing kasi pwede dito sa Los Angeles, sa California, pwede kaming mag-party pero less than 10 or 10, more than 10 di pwede dito po. So just to let you know. Thank you so much. Palakpakan natin ang mga batang gising, ang mga katniel na ginigising ko. Palakpakan natin sila. At sana matapos yung mapanood ninyo, eh na kayo. So, mabuhay po kayo lahat.